Kasi ganyan. May small niya, pero mas gusto ko yung coffee. At saka, kahit free tayo, naman, magaling mag-expand na siya. So, dami guys, 20 pieces. So, Ano ba? Wala naman ang nangyayari kasi mga for each so, pwede separate na kami. Guys, so marami pa rin tao. Pero, bawas na bawas na yung mga tables kasi ang dami ng parts na walang damit. And yun na nga guys, yung iba tira-tira na yung size. Like 4XL, XL, kasi hindi na tayo mag-issue. Pero ang ganda pa lang yung sa mga extra small sa yung mga 2XL. Guys, hindi na tayo. Yung sa amin, yung halaga na kaya-kaya. Kasi ganun talaga yung ang ganda pa ng parang guys na 4.99 na mga jogging pants ng Adidas. So dito lang. So sana sa next warehouse sale, kung yung makaabang tayo where Adidas na 98%. So bye na muna tayo guys. Bakit na pala si Alan Mendes yung Martin Station? Guys, ito na. Ready na. 40 pieces na bigay. Buy 5, 10%. Buy 10, 15%. Buy 15, additional 20%. And dito is $9. Nagsimula kami dito sa 49, naging 9 na lang. Pero wala naman masyadong design. Tapos, include $4 yan. Okay, kaya na tayo. Yes, check out. Sabi ko na una rin kayo. Yan, so, $104 ng 20 pieces. $83 na lang. Isang damit lang na sa Adidas na cross-iron. Pero kung nandito kami sa opening, kanina kasi nag-breakfast na muna kami. Okay lang yun, parang nakontrol yung gastos, diba? Parang hindi na naman. And we will apply the additional $20. Good day. Minsan temptation din talaga yung sale. Pero guys, $5 each, Adidas okay na yan. It's $100. We save additional $25. So sa 40 plus pieces namin ito concept lang yun na ano ng pair ng jacket. Isang jacket lang yun. Isusa ka natin. Hindi na paper bag. Kaya baby, mag-train tayo. Kako-kako. Right? Alam mo, parang kami homeless. May budget na sumunod. Tigil tayo. Guys, wala na masyadong people. So, 4 year na kasi
until 5 or 6 p.m. na. So, lucky yung extra large na guys. Ano ba yun? So, she was subscribing our vlog. Yeah. Hello, say hi. Do you wanna say something or say hello to your friends? Please, guys, do subscribe. Okay. She's so nice. What's your name? My name is Kaina. Kaina. You can call me Kelly. Okay. That's the one. I know you. Thank you so much. Thank you. We asked her if the price will drop to $1. Ako says no. Yeah. Guys, police station, and tingnan nyo naman, parang may refugee dito. Kawawa naman. Nakasukot. Okay, mga ganyan. So, isang, ano lang naman, mga 3 lang naman, tapos pupunta na kami ng Shillong Station. Tapos, mag-late lunch kami, kasi nga, nag-ano na rin kami, late breakfast lunch na yun. So, since Mother's Day, magla-lunch kami sa Nando's. So, parang very yun. Try naman namin bago.